Ito na yung nagsasabi na magja-jogging daw ng 6. Ikaw. Magja-jogging daw ng 6. Pero, anong oras na? Eh. Parang ganito yung dinaanan namin. Ganyan. Mabato-bato. Literal na dirt road. Sabi, nangyari sa sasakyan ko? Ay, mapapanood di tita. Nangyari sa sasakyan ko. I-edit mo naman yan. Oo. Pero lalagay ka. Ay, ano? Sige, insert. Hindi ko alam kung nakikita tayo. Ganyan na. Ano yun? Ibon? Saan? Ay, lumipad mo. Defrost. Ang ganda ng flower. Ito yung trail going dun sa... No, it's not. Airbnb na kaya yun. Well, same naman. Yan. Ayun yung bahay. Ay, oo nga. Oo. Etong dirt road. Kaso nakakatakot. Wala siyang harang. Hindi, pag nadapa ka, dire-diretso ka dyan. Kasi pag madulas, dito. Pero kaya. Pababa. Nagpapakapagod tayo dun. Bad trip. Pwede naman pala dito. Yan yung bahay. Hi. Gulo eh. Nag-iiyak si Daddy pero walang nangyayari. Post na ako. Baka umakyat kami later sa may restaurant. I'm not sure. But, I hope so. By the way, hindi ko alam kung fog yung nangyayari, or clouds. Yeah. Pero feel ko ito na yung haze dun sa Metro Manila. Pero anyway, nawala ako sa meeting kasi walang wifi. Nawawala. Tapos, yung limit time ng Zoom is 30 minutes. Eh, nag-antay kami for 15. Ganun. Ngayon, gagawa ng bagong meeting. So, ayun lang naman. We're done. We're done with the meeting. Gulat ako, may pa-quiz. Char. We're done. Say we're done early. Char. Nagsalita. Gusto ko nang umakyat. So, time check. 4:56 pa lang, mag-5. And, baka umakyat kami. Hindi ko alam. Hello, before I
Before, no. Before I prepare to go there, gusto ko lang i-share sa inyo to. Hindi siya sponsored or anything. Gusto ko lang share kasi sobrang convenient niya. And this is the, mga ganito. Alam ko, is familiar na kayo. Mga ganitong, set of organizers. And also, wait lang. And also, these kinds of travel dispensers. We'll definitely link this down below. And, syempre, i-share ko siya sa isang Shopee haul soon, pero may isa pa akong utang sa inyo, which is this part 2 of the online thrift haul. So, ayun, wait nyo na lang yon. And, I'll get ready muna. Wait lang. Ito yung pinuntahan namin. Anyway, bumili na kami ng 8. Pero kalamansi na lang natira. Tapos, may, doon kanina. Nakita namin yung other side of the mountain, which is Mount Cristobal. Dahil hindi na ako takot, ito na yung pinuntahan namin kanina. Yung natakot ako. Ito yun. Yan. Pero hanggang dito lang ako, takot na ako eh. Nandito ako sa pinakamalayo kasi sobrang nakakatakot. Nakatakot, nakakalula eh. Ito ka na. Sa inyo, Mount Cristobal. Yan, ito na yung mismo retreat house, yung kanina Airbnb. Yan yung Mount Cristobal, ang ganda. Bonfire yan. Bonfire yan. Pero ng bahay. Oh my God. Wala, ang ganda na. Anong lasa? Tito Ubi. Nangangalapin. Kami daddy, massage kita. Uy! Ubi, ito. Sige, gagawin mo yan. Pansin nyo, alam, bakit ganito yung mata ko? Anyway, sana maayos yung vlog ko bukas. Kasi, ano ba naman tong ilaw na to? Ay, maki-operate, saglit na nga lang. Outro lang eh. Anyway, yun nga. Mag-ayos lang ako ng gamit ngayon. Tapos, sobrang pause ko na, so sana maayos yung mga vlogs ko bukas. Try ko sulitin na magsalita kasi from the past few days, pansin ko yung mga vlogs ko is more on clips. So, ewan ko lang kung baka kasi ma-bore kayo pag wala akong sinasabi. Pag di nyo narinig yung mga kalokohan. Yun lang for day 3. Tapos last day na bukas. Uwi na kami. Di ba, Lola? Okay lang. Yung naman, naging disco na. Pumasok lang ako. Yun lang. Bye-bye. See you tomorrow on the next vlog.